man matutut ken lalamdaring batwin as ng kapreskuan alakang bigaganakan dapat datang yaing bukas sa dapat ang arapan tandaan mo abe mo ko kapilan pa man matutud na ka keniking siping ko nunggawan mo ita as na kong kaswelo kami gaganak ka at syuko mo keni mantenda kang pane abakang po pambeni may isipaning daratang ayaldo dapat talang mikibalong no makananoy ang lunto metumuing sabihan ko keka tsukumpane abe mo ko alida kalakwan kanyaman matutut keng lalamdaring batwin as ng kapreskuan alakang bigaganakan dapat datang yaing bukas sa dapat ang arapan tandaan mo abe mo ko kapilan pa man unawa na ka ipiyak mo rin mata mo potang milingat ka kagising mo at syuko ganakan mo insenting ananing aldo tandaan mo abe mo ko kumama ko kanyaman matutut ken lalamdaring batwin as ng kapreskuan alakang bigaganakan dapat datang yaing bukas sa dapat ang arapan tandaan nga abe mo ko kapilan pa man kanyaman pa'y nawaking kawal na nilugod ibili mong sabla at saka nakamatuto kindaratang bukas kami gaganak ka nilabas mo rin teken